Bisdako is here. Love what you do what you love. As makikita natin, the mausoleum Queen Helen sa Pilipinas, known as Reina Elena during the Santa Cruzan. So yan ang kanyang libingan ng mausoleum. Dalawang martyrs noong unang panahon. Dito sila inilibing, the 3rd century. Ay pinugutan yan sila ng ulo. Ipakita ko rin yan sa inyo yung vast area na to. This is a catacomb. Okay? Pag sinabi natin catacomb, nasa ilalim ng lupa, underground ang mga libingan noong unang panahon. Hindi ko po lubos akalain na itong aking nilalakaran ngayon, ilalim nito, 16 meters ang lalim. Parte ito ng isang sementeryo. Parte ng catacomb. So, puntahan natin yan. Miles mula sa Porta Maggiore na to ay matatagpuan natin ang libingan ni Reina Elena. Tara na, puntahan natin. Ito ang catacomb ng Santi Marcelino e Pietro, kung saan inilibing ang mga martyrs na ito. So nandito rin ang mausoleum ni Reina Elena. No. Quindi i loro corpi non ci sono più. No, l'ossa. L'ossa. E adesso hanno regalato a Germania un piccolo. Quindi dalla Germania, cioè dato. in quell'epoca l'hanno preso i barbari alla fine. Dei tempi, non lo so. Che tempi? E c'è il libro da leggere. Ah sì, bellissimo. Il sacerdote ti spiega bene. No, ma io non lo vorrei disturbare, giusto solo se leggo i libri. Sì, ma comunque Sei di passaggio? Sei di passaggio? No, perché io ce l'ho un canale che sto facendo ricerche di questo qua. Comunque la ringrazio. Non preoccupare, non sto facendo solo il video di là mentre che stiamo parlando. Grazie dell'informazione. Ok. Quindi ang sabi niya na in an hour may mass. So medyo maging maganda ang basilica na to. And then nung tinanong ko kung nasaan yung mga katawan ng dalawang santos, of course wala na dito, kundi mayroon na lang relic na naiwan, kundi yung katawan ni Saint Peter at saka ni Saint Marcelino. Nung unang panahon ay alam mo naman, kinuha, so binigyan na lang dito ng relic. Nandito tayo sa ating paglaroy-laroy. Bisdako, may kasabihan, love what you do what you love. Tara na! Yan ang natira sa mausoleum ni Queen Helen.
Puntahan natin yan para alamin natin ang catacomb na to. Ang catacomb ay isang libingan nung unang panahon at lahat ng ito 18,000 square meters at ang lalim nito ay 16 meters. Doon natin makikita ang mga libingan ng mga mayayaman Kristiyanos nung unang panahon ng Christian Roman Empire. Itong kabuuang makikita ninyo ay ginagamit ng isang park, kaya marami dito ang mga nagja-jogging, naglalaro, nag-e-exercise. To my subscribers, thank you so much for supporting Bizdako, and to those new, please, if you like this video, click like, subscribe, and ring the bell for notification. Thank you so much. Sa ngayon ay hindi po natin mapasok dahil sarado. So magpa-reserve tayo ng ating ticket para makita natin kung ang sa ilalim ng catacomb na yan. Kaya let's go for it. Okay, so thank you so much for being with Bizdako. Balikan na lang natin ang catacombs na to.